stand, music, green audio music card, ada clamp, ada USB, ada mic holder, ada green audio 800 microphone, ada, and this the wire, ada wire sa mic. Ito yung stand, ito yung clamp sa misa, ito yung wire ng dugtong sa live, at saka ito yung dugtong sa music, ito yung charger ng green audio music card, saka USB. Kung may laptop, dito ilagay yung sa laptop, ilagay ito para kung mag-record ka, papasok dito sa loob yung memory. Tapos ito yung mic holder. Tapos ito yung mic, green audio microphone 800. Ito yung cover. Tapos ito yung wire ng mic, at saka ito yung headset. Hello guys! Ang topic natin ngayon ay kung paano mag-set up ng green audio music card o professional condenser microphone 800. Kung paano natin iayusin. Ito yung uunahin natin. Ito yung uunahin, clamp. Para dito to sa misa. Dito ko ilagay. Tapos ito. Ilagyan ko kasi ibukas ko. Pasok siya dito. Kailangan ito nakaharap sa misa. Ganun. Pasok lang. Paluagan. Tulak sa loob. Yun. Tapos lagyan ng lock. Tapos ito, dito yung mic. Ito, dito ilagay. Tapos yung mic, binalot ko na. Kailangan itong nakapangalan iharap sa atin. Tapos ito, wire. Ito. Kahit anong posisyon lagay mo.
Tapos ilak mo dito. Kahit anong posisyon ng ano. Tapos dito yung capacitor wire 1. Ibig sabihin ito. Kasi maliit ito. Pero pareho lang naman lahat. Ito sa mic. Dito sa mic. Tapos pag nagla-live ka, dito ilagay yung live 1 o live 2. Depende sa iyo kung saan mo ilagay. Live 1, live 2. Sa akin dito sa live 1. Tapos ito sa music. Sa music. Dito may nakalagay dito music. Tapos yung headphone. Ito yung ginamit ko, yung luma na headphone. Try ko to kung malakas. May nakalagay dito headphone. Dito ipasok. Tapos paglobat to dito to charger. At saka kung gusto mong gumamit nito, headset, dito din meron nilalagyan ng headset. Kung magduwit kayo, dito ilagay yung isang mic. Pwede kayo magduwit. Yan. So, pindutin mo lang ito. Pindutin mo lang to. Pag naka-light na, on na yan. Yun. Tapos, mag-connect na tayo. Bluetooth gamitin natin guys. So, pindutin natin yung Bluetooth dito. May Bluetooth siya dito. Ito. Pindutin lang. Long press. Sana. Bakit hindi pa? Saan ito music? Okay. Pindutin lang. Bluetooth. Yun. Bluetooth connected na. Tapos, punta tayo sa YouTube. Hanap tayo ng kanta. Ayan. Tapos, ito, kung nagla-live ka, dito ilagay sa naka-live. Dito. Dito ilagay sa live 1. Panlalaki yung boses. Tapos pag pindutin mo ulit, Lagi. Hello. Hello.
Monster boy. Monster daw, parang uho. Tapos, pag pindutin mo ulit, balik na naman. Sa female boy. Dapat dito mayroon ding tigil. Upload. Plug. Ito. Water. Water. Awesome! Alpha. PUBG. Tapos, dito meron ding further delay. River. Ito yung boost niya. Tapos merong kiss. Kiss. Mwah. Tapos laughter. Pindutin yung laughter. Yell. Yell. 92.27. Meron ditong gunshot. Ito. Dead. Meron din dito, din. Din. Ada chair. Meron din dito, primal sound. Primal sound. Popular. Pindutin natin yung popular. Popular. Ganda din yung boses. Tapos major. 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 Maganda din. Kung ETV, video key, meron din. Pang ETV, video key. Ito po yun. Hello? Malakas yung echo. Kailangan bawasan. Hello? Hello? Tapos, ito, MC. MC. Meron ding voice over. Voice over. Voice over. Yun. Ito yung music. Volume sa music. Kung gusto mong palakasan. Palakasan yung music. Ito sa mic to. Kung palakasan mo yung mic o pahinaan, dito lang, iikot ka lang dito. Makikita mo kung yung kataas yung mic. Yan. Tapos, kung mag-record ka, ito din gamitin. Kung mag-record, mo lang pa. Open mo lang. Tapos, monitor. Ito yung monitor. Nagmo-monitor sa music natin at saka sa music. Tapos, depende sa'yo kung i-adjust mo to dito. So, yun. Pwede mong i-ganon. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Pwede mo rin i-pull. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Kung hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para makikita niyo kung anong susunod kong mga video. Marami akong pwedeng i-share sa inyo. Pwede ballroom dancing, pwede fitness, pwede singing, pwede dancing, luto, magluluto. Basta abangan nyo lang. Huwag nyo lang kalimutan pag-subscribe. Kung nagustuhan nyo din, pwede kayo mag-tip sa akin. Kahit kunting tip lang. Salamat. Meron ding nakalagay meron din nakalagay na dito, tingnan mo,
Yung volume to dito, music, headphone or headset. Ito sa mic. Ito yung boses sa mic. Tingnan mo. Pupula yan. Ito, palakasan natin. Makikita mo pong malakas yung mic, yung boses ng mic. Pahinaan mo, bawas din yan. Yun, tingnan nyo. Sa headphone, dito yata mag-adjust sa headphone. Dito siguro. Yun, dito nga. Dito sa music yung headphone, pag-adjust. At sa music at sa headphone. Isa lang yung nila. Isa lang yung boses nila. Kung ano yung volume nila. Basta sa mic ito. Ito yung sa mic. Pag-adjust. Makikita mo dito kung malakas o mahina. Tingnan mo. Yun. Nagpula. Yun. Ito marami siya. Marami siyang pwedeng pagpilian. Elimination. Chair, din 9277 keys, record. Yun. Marami siya. Pwede mo din i-mute. Ano yung i-mute? Low. Mute daw. Tapos pwede mo dito. Ito. Hello. Yun. Pwede mo din adjustan to dito. Depende sa iyo kung anong gusto mo. A-adjustan mo. Adjustan o hindi. Yun. Ang ingay.